Magandang umaga po sa inyong lahat. Okay, ito po si Dr. Jeff Ho. Well, itutuloy po natin ating pag-usapan tungkol sa topic na meron kasi nag-text sa akin, no? Sa ngayon lang ha, hindi po ito live consultation. Meron nag-text sa akin, no, si Mr. Willen Solis, no? Kasi nagtanong po siya sa akin, Dok, maaari po ba magkamali ang X-ray? Malamang ang tinutukoy po na dito ay chest X-ray, no? Well, unang-una, maaari talaga, no? Lalo pag mali ang pagkuha sa X-ray. For example, chest X-ray. Okay? Well, wala naman po personalan nito. Kung nakikinig po ang mga radiologic technician sa mga X-ray centers natin o X-ray lab, sana take my advice, okay, with nothing personal grudge, no, na na mangyari from your side, ha? Okay, kasi kahit hindi tayo radiologic technician, well, nag-rotate rin po tayo sa radiology section kasi meron naman tayong subject noon, radiology. At saka nag-rotate rin po kami sa X-ray mismo, no, sa X-ray lab. And we were taught by yung mga specialists na tinatawag natin na radiologists kung paano ang tamang paraan na kumuha ng chest X-ray, no, sa isang pasyente. Okay? Sa totoo lang po, talagang nadidismaya po tayo. Okay? I'm very much disappointed sa performance ng mga radiologic technicians, no? Well, hindi naman siguro lahat, pero I would say siguro 5% lang po ang nangyayari sa mga X-ray lab ay sinusunod nila yung tamang paraan. As what was taught to me by yung specialista sa X-ray na tinatawag natin na radiologist. Ang tamang paraan po sa pagkuha ng chest X-ray sa lungs, eto kayo na mismo ang mag-remind sa RadTech, short for radiologic technician, RadTech, na kailangan gawin nila ito para mas maganda ang pagkuha sa X-ray, para mas maging accurate, okay, habang binabasa ng radiologist ang X-ray, no, na nakunan ng RadTech. So, ito po dapat gawin ng RadTech, So, syempre, yung positioning, tama yung ginagawa ng RadTech, walang problema po yan, Alam nila kung paano yung sa idikit ang baga sa yung film. For example, kung may film pa ba, no? I think wala na atang film ngayon, Basta, yung positioning, alam ng RadTech po yan, no? Pero, yung timing sa pagkuha ng X-ray, sa totoo lang po, siguro yung 5% overestimate po yun, no? Okay? I would say less than 1% siguro. Wala pa akong narinig sa mga pasyente ko na pag tinatanong ko po sila, paano kayo na-instruct bago kayo nakuna ng X-ray? So, tinatanong ko yung tamang paraan na dapat gawin ng RadTech. At alam po ninyo, even less than 1% mukhang hindi nangyari ata Kasi never ako narinig sa pasyente ko na nag-confirm na tama yun, Dok. Yung sinabi mo, Dok, yun ang ginawa sa akin po. Yung ginawa ng RadTech sa akin, no? Okay? So, anong dapat gawin ng RadTech na mukhang hindi po nila ginagawa? Okay? So, after positioning, kailangan mag-instruct po ang RadTech sa pasyente, no, na maghinga sila ng malalim for 3 consecutive times. Pero sa ikatlong paghinga ng malalim, kailangan ipigil nila
no, yung paghinga para ma-expand talaga yung lungs ng pasyente with air, syempre. Kasi hinga ng malalim, syempre, papasok yung air. No? So, kailangan, ang advice sa pasyente, or rather sa RadTech sa pasyente ay, Mr., Mrs., maghinga ka ng malalim, ha? Okay? Sa pangatlong paghinga ng malalim, huwag nyo ibuga yung hangin. No? Huwag nyo i-exhale para ma-retain po yung hangin sa lungs para mas maganda ang pagkuha ng chest x-ray. So, para bang ganito, Mrs. Ginawglawm, sa Bisaya ni ha, Ginaglaom, buga. Ginaglaom, buga. Ginaglaom, pugong. Yan. Then, mag-shoot ang RadTech sa pangatlo. Ha? Okay? So, sa Tagalog, hinga ng malalim, ilabas yung hangin. Hinga malalim, buga pa rin ata, no? Sa Tagalog. Hinga ng malalim, pigil. Then, okay na, misis. So, sa pangatlong paghinga ng malalim, kailangan ipugong, na? Ipigil, huwag ilabas yung hangin. Okay? Para mas maganda ang pagkuha sa chest x-ray. Kasi ang nangyari ngayon, sa totoo lang po, kasi tinatanong ko yung pasyente, ha? Hindi ko naman sinisira yung mga RadTech, no? Correct me if I'm wrong, ha? Kayo mga RadTech, ha? Lahat ng pasyente ko, ang sinabi nila sa akin, dili man ingana dok ang pag-instruct sa kuha. Sa Tagalog, hindi naman ganyan ang ginawa sa akin. Hindi naman ganyan ang pag-instruct ng RadTech sa akin, dok. So, tinatanong ko, paano? Anong ginawa? Anong instruct sa'yo? Ang sabi lang RadTech, hinga ng malalim. Hinga ng malalim. Okay na. Tapos na. So, yung iba, naka-exhale na. Siyempre, pangit ang pagkuha sa chest x-ray. Wala nang masyadong air sa lungs. Siyempre, maglapit ang laman ng lungs, maglapit. Siyempre, minsan, parang pumuti. Parang may plema. Kasi hindi totally expanded Kasi, naka-exhale ng pasyente. Kasi, hindi nga in-instruct ng maayos ang pasyente sa RadTech. No? So, ang ginagawa nila, ginaglaom, man na misis, na, unsaw man kung nakabuga ng pasyente. Ha? Okay? So, pangit ang pagkuha. Siyempre, sa pagbasa ng radiologist, siyempre, kung ano nakita niya sa screen nila, yun ang i-report nila. Okay? Lalo pag hindi naka-expand ng maayos ang lungs kasi naka-exhale na ng konti, tapos late na medyo nag-shoot sa RadTech, ha? Siyempre, medyo hindi fully expanded ang lungs at pwede rin ito magkaresulta ng paglabo ng pagkuha ng x-ray or pumuti. Okay? Kasi hindi nga fully expanded. No? So, hindi po sana ganyan ang ginawa ng RadTech sa inyo. No? Sa Tagalog pa, huminga na malalim. Tapos na. Yun lang. Okay, sana kung talagang perfect ang timing talaga ng RadTech, hinga na malalim, tapos shoot. Paano kung medyo late ang paghinga ng malalim ng pasyente? Di ba? So, papunta pa lang siya doon, deep inhalation, na shoot, hindi fully expanded. So, ang maganda dyan is, talagang instruct niyo yung pasyente na huminga kayo ng malalim ng pangatlong beses, pero sa pangatlong beses, huwag niyo ibuga yung hangin. Huwag kayong mag-exhale. So, in that way, mas maganda ang timing sa RadTech sa pag-shoot or sa pagkuha ng x-ray ng pasyente. Ganun po yan. Okay? So, well, of course, nabanggit ko na po noon na madalas rin mga pasyente na may pulmonya, okay, malinaw na may ubo, mataas ang lagnat, ha?
sobrang 3 araw na yung ubo nila. Okay? Minsan, matigas pa po yung ubo nila. Lalo yung first 3 days. Ha? Okay. Pag ginig namin sa lungs, syempre, wala pa pong plema. Kasi, sa early stage ang pneumonia, tinatawag namin na dry stage, ha? Namamaga pa po yung lungs. Wala pa pong plema. Kaya wala kaming marinig. Pwede medyo mahina ang breath sounds, no? Okay, sa yung part ng lungs na may pneumonia kasi hindi na maka-fully expand kasi nga namamaga dahil sa pulmonya. So, yun ang basis po namin na malamang may pulmonya ang pasyente kahit wala akong marinig na plema kasi first 3 days pa lang dry stage pa yan, namaga-maga pa yung lungs, wala pa pong plema. Kasi po, ang plema po ay resulta po sa kinain ng mikrobyo yung baga. Kaya po, pag kinain niya yung laman yung baga, ay syempre, magkakaroon siya ng plema. Na mangyayari yan, more or less, after 3 days pa. So, pagkuha sa x-ray, syempre, wala pang plema. Syempre, ang resulta, negative ang chest x-ray. Pero hindi ibig sabihin na mali yung x-ray or mali yung nagbasa sa x-ray, no? Okay? Kasi sa early stage of pneumonia, pwede pa tayong walang makitang x-ray or rather, plema sa x-ray. Ayun. Okay? Minsan, lagpas ng 3 days, nagkakaroon ng konting plema ang pasyente at marinig po natin talagang may plema at talagang confirm na yan na meron siyang pulmonya pero hindi pa makita yung konting plema sa chest x-ray. So, kahit negative ang chest x-ray, hindi ibig sabihin na walang pulmonya ang pasyente. At hindi ibig sabihin na mali ang pagbasa ng radiologist sa x-ray na yun. Ayun. So, hope malinaw po yung explanation po natin. Kaya ako mismo, bihira lang talaga ako nagre-request ng chest x-ray. Kasi I base my diagnosis not on laboratory tests like chest x-ray, but on history taking and physical examination. Okay? Maraming salamat po.